Ang mga topay, magpalaro ako dito sa mga kasamahan ko sa Tuda mga topay. Ito mga mananap na ito. Ito maglaro mga katopay. Ipakita mo yung lobo. Ito lobo mga katopay. Ihipan nila yung mga katopay. Kung sino yung unang mo sumabog, siya yung may premyo mga katopay. Parang pogi ko dyan Ayan. Ayan o. May lobo kayo. Kailangan sabay sabay. Sabay. Kung sino yung unang sumabog, siya yung mananalo mga katopay. Kaya ka lang, bilisan mo pag-ihip. Senyor. Okay, ready. Okay, ready. 1, 2, 3. Dasya. Okay, magbilang ako tatlo ha. 1, 1, 2, 2, 3, go! Hip! Ano ka? Wow! Hip! Ay, sino na magpapasabog dyan, Sige! Sige! Hip! Kaling! Bilisan mo daw! Bilisan! Ayaw! Bilisan mo! Bilisan! Huwag ka mayo! Sige! Hihip! Sabay. Sabay man kayo? Taga saan kita? Sabay nga kayo Sabay. Kita din. Sabay. Tayo, suklig tayo. Ano natin?